So, arts teachers po kayong lahat, no? Ano yung textbook definition ng art? Ano siya nasabi ng art? O anong definition ng art sang ayon sa mga textbook na ginagamit niya? Ano pa <laughs> Arts and craft, okay. Ano pa? Yeah. So napansin niyo, we tend to look at our references from time to time, no? Kasi madalas, uh, parang naging Diyos na natin yung textbook eh, di ba? And uh, sa totoo lang po, nung bata ako, yun ang nagpapahirap sa akin nung uh, nag-aaral ako ng art. Dahil mga nagtuturo sa akin, uh, stricto silang sumusunod, sang-ayon sa sinabi ng mga textbook. Uh, by the way, I'm Emmanuel Garibay, na no? There can be so many definitions to art ang isang pwede kong i-offer na definition sa inyo dahil kayo ay mga guro. No? Ano po ba ang pinakamahalagang bagay sa edukasyon? Learning. Learning what? Learning life. No? Connection ng education and life. Diba? So, pagdating sa art, hindi na iba, No? Pagdating sa art, napakahalagang may kaugnayan yung sining sa buhay. Uh, nung pupil pa ako, ang daming mga, ano eh. So, pagka may mga art project kami, meron kami band paper, and then you have to uh, draw an, a one inch, what do you call that? Margin. Do you still do that? You still do that? Huh? Some of you still do, some of you don't anymore. That's good. No kasi ako hirap na hirap ako sa margin. And one of the things I realized was some students or pupils are just like that. No hindi ho pare-pareho ang mga bata. At the more I realized that art is something that is learned through experience, no. The more I firm up my resolve To become an artist. Sa pamamagitan po ng sining, mas lumalim ang pagkakakilala ko sa sarili ko. I knew myself better. No? As a person. And as an artist. Bakit? Ano po ba yung mga gawain sa art that enables one to have a deeper understanding or, or awareness of themselves? minsan tinatawag nilang art is self-expression. So the more you are able to exercise that ability to express yourself, di ba? The more you develop an awareness of who you are, and that's the best learning that you can impart to your students. The best learning. Tatandaan yong kayo ngayon. you are all teachers, but many of the things you learned in college, nalimutan nyo na. Pustahan tayo. Di ba? Karamihan, nalimutan nyo na. Ang mas maaalala nyo kung sino yung mga pinamakakapigwapo nyo yung classmate. Di ba? Ang sino yung pinakamakulit. Mga ganon. So, in other words, what you remember are things you experienced. Not so much about the things you read, no? but things you actually experienced. And that's why art has to be experienced to really understand what it is. <laughs> it is actually through the arts that I learned how to develop the capacity to synthesize you know, and to also appreciate other related fields, you know, other related fields of human inquiry, like philosophy, like theology, like sociology, anthropology. You know. So marirealize nyo, know, it becomes more and more exciting as you go. Dahil nasundot yung inyong interest. No? By enabling each and every individual student to learn that they can be their own person no? through self-expression in the arts. Ganun po siya ka-powerful. The purpose of our exercises no, is to enable you to have An understanding of, uh, of art. Paano nga It's all about. So it's, uh, someone mentioned principles of art. Someone mentioned elements of art. Ano Lines. Forms. Colors. Texture. So another set of information that you make your children memorize no? no you make them experience what it is bakit po ba mahalaga ang identity ano ba yung mga iba't ibang antas ng identity no sino non tagalpon so ayon that's an identity no Anong anong paano makilala ang isang taga Alfonso kumpara sa isang taga Maragondon? Ha? Meron ba kayong kakaibang pagbigkas ng salita? Meron? Na, na, nahalata ba yon? Maraming iba't ibang antas ng identity. So ano ano pa kayo bilang taga Al, ano bukod sa pagiging taga Alfonso, kayo ay uh, babae. Kayo ay, ano pa? Ano? Kapitan nyo. Kayo ay Pilipino. Kayo ay, ha? Guro. Yun, ang dami, ano? Ang dami kung totoo So, uh, pero pag sinabi natin Philippine Contemporary Art, no? ang pangunahing nilalarawan doon ay yung identity ng Pilipino. Sino tayo bilang Pilipino sa kasalukuyang panahon it would be a good reference for you uh, to have a deeper understanding of the many aspects of our collective identity no? ngayon bakit mahalaga yon kasi pagpupunta tayo sa pang uh, mundong larangan no in the global arena Paano ba tayo makikilala ng buong mundo? Pansin niyo mga ibang bansa, kilala sila sa mga bagay na may na-associated sa pagiging mataas na kalidad ng uh, yung, yung mga so-called precision instruments. Tulad ng mga gadgets na yan, no? Kung saan-saan nang -saan gagaling. Uh, pero the interesting part is something like Apple is actually manufactured in China. No? But, but it's actually run by a Taiwanese company, but is actually owned by Americans no? using American technology. So, when it comes to that, yun so called identities begin to blur. Hindi mo na masyadong, establish kung ano talaga So, in the end, it's still the arts. no. that define identity in terms of who we really are. No dahil nangungusap doon sa sining yung kaluluwa ng magkakasamang mga tao. The collective identity, the soul and identity of a nation, no is reflected in the arts. There's one thing about technology yung art iba talaga. 'Di ba? Bakit mahirap mag drawing? Walang skill. Walang practice. Alam nyo lahat ng bagay na gusto nyo gawin. Gagaling kayo. ba? Kasi gagawin niyo ng gagawin eh. So, uh, so it's one of the things that's important to impart to the young people. Uh, encourage them to love what they do. Because eventually, it's going to define who they are things that uh, I really had most difficulty in, no? Nung pumunta ako sa, ano, bago pa lang kami ng Maynila, is how to find your way, no? Uh, nakakalito ang Maynila, eh, no? Parang hindi mo alam kung, ano, ano. Uh, so, ang ginawa ko, para malaman ko yung aking daan, naglalakad ako. Lakad-lakad ng lakad but making sure lahat ng nilalakaran ko, I take note of them. So at least kung nawala ako, alam ko kung paano bumalik. Di ba? Mga ganon. Uh, so in the process, parang as you go, no? parang things start to make sense. No? And then, parang hinahanapan mo ngayon siya ng something that is familiar. So out of that familiar thing, you start to build something on them. Ang, ang point ko lang kasi is, yung uh, art can be a path no uh, to seek understanding pag pupursige no kasi kung mahina ang loob nyo at madali kayong sumuko walang mangyayari wag makontento no uh, wag, wag, papayag na uh, sapat na yon so one must keep pushing oneself Uh, to always do better than what you've already done. No? You are given one life, so it's a disservice to that giver if you don't strive to improve it. So Like, who gave you life? Huh? God also. If God gave you life, What is the best way for you to show your appreciation of that gift? You let it grow. Work with what's available, no? So, wala tayong maganda-gandang brush, ato lang po ang meron. Uh -oh. So, ang isa sa mga traits ng ano, ah uh, pastel ay madali po siyang mabura. Ayano. Di ba? So, but then it's one one property that you can also capitalize on, no? So, madali siyang mabura, but you can also smudge it para maging mas mas realistic ng konti, di ba? Mas may volume siya, di ba? Ayan. So, para kayong bata ulit, di ba? Naglalaro kayo ng kalat, ng dumi, ng kung ano-ano. So, mga nanay kalaban nila to dahil magmamansya-mansya yung mga damit ng mga anak nila. Di ba? No? Pero, ang isang kagandahan naman pag kinumbine nyo dito sa, anong tawag natin sa material na Eh? Ah? Acrylic. Opo. Familiar po ba kayo sa acrylic? Ang acrylic ay isang water-based na paint, no. Uh, may industrial acrylic, that's what you have on your tables, no. Na uh, nabibili po 'yan sa hardware. At meron naman pong mga acrylic na medyo ah, uh, artist grade, no. So, uh, nabibili po 'to sa mga art store. So, ang isa sa mga kagandahan nitong material na 'to is you just use a lot of water. 'no? Ah, uh, tapos kaunting, nakikita pa rin yung drawing sa ilalim, 'di ba? So hindi siya talaga nabubura. I was a very regular student and uh, madalas pa, pa banjing-banjing lang row 4 po kami lagi, no? As the saying goes. Uh, but ah uh, Pagdating po sa sa tinuturing kong mas mahalagang aralin sa buhay, uh, hindi po ako sumusuko. The devices na pwede niyong gamitin, eto, di, eto isa sa mga tricks to, no? na para that gives the impression that the work is finished. If you put a darker uh, margin around, frame no? uh -oh. yung effect niya. Just to define the form some more, no? You might like to do some line drawing. What you would call embellishments, no? Just so mas can enhance yung mga features. One of the things that what you have to encourage uh, among young people is for them to learn how to enjoy it, no? Oh, okay. Tulad nga ang sinabi ko lahat ng bagay na i-enjoy nyo gusto niyo gagawin lagi no the main reason na no, why uh, many are so intimidated by doing art is ah uh, akala nila maraming batas no dapat hindi ganyan dapat ganito dapat ganito pag hindi ka mukha tatawanan nila no pagka hindi hawig doon sa kinokopya nila tatawas lahat at nahihiya silang ipakita di ba You never know, no, you really never know if what you created as long as it's honest and it's really coming from your uh, from deep inside of you. powerful no? It's the honesty that counts, no? It's the authenticity. When you don't have to strive to come up with works that look that looks like something else no Meron kayong pamantayan at nararamdaman ng mga tumitingin yon they can feel the honesty so parang uh, i just demonstrated to you some of the ways or the basic ways by which you can use your materials of course when you're using a pigment a a, a pigment that needs to be applied with brush no ah uh, ganito yan. No? So, parang kukuha kayo ng pigment, ilagay nyo sa surface, yung ganon. So, depende kung gaano nyo ka gusto yung itsurang kalalabasan. No? Now, kung gusto nyo, kunyari, eto dark siya, di ba? You want a certain portion of it lighten up. No? Dadagdagan nyo ng white. O, kunyari, gusto nyo mas light sa baba if gusto nyo darker yung ano yung kulay ng ano nyo, pigment nyo, you just add black, no? So since we don't we don't have black, ang isang alternative is to come up with something that helps to darken and uh, ano parang also um, neutralize the purity of the hue of your pigment. So I'm using brown in this case, no? <laughs> so, ayan, pansin nyo. Ngayon, kita niyo, dark. Ito yung tunay na kulay niya. Ito light, no? There are many ways to apply the color, no? Pwede siyang tulad nito, yung mga vertical strokes, no? Pwede yung horizontal strokes, no? Or pwede yung tinatawag nating cross-hatching, No? Ano yung cross hatching? Isang vertical, isang horizontal. No? So, pwede niyong ulitin. Kung gusto niyo siyang mukhang even, <coughs> pwede ganon na. No? But uh, sometimes, <coughs> one of the things that make an artwork look uh, interesting is the retention of the brush strokes. Ang tawag po sa brush ninyo ay bristle. Ma? No? Bristle brush. No? ah, uh, ito po yung medyo may kagaspangan. ah, uh, at kadalasan, pag hinahagod nyo sa surface, nariretain yung brush strokes. No? ah, uh, so, isa sa mga features niya yun. Now, what you have here is a round bristle brush. No? At meron po siyang, pagpapansin ninyo, may mga numbers. Depende sa kapal, sa thickness. So, parang normally, if you're covering a wide area of surface, no, uh, it's it's wise to use a a, big brush dahil mas marami ka agad kayo makover. No? Uh, and then when you're doing that, yun yung tinatawag na you're painting with your arms. No? Uh, unlike when you're using a small brush, kanyari tulad nito, uh, and normally, you use this when you're working on a small area. Kadalasan, no? You're either moving your fingers or your wrist. No? Ganon. Eh? So uh, there are different ways of holding the brush. Sometimes when you're doing uh details, mas parang you're holding it like a pen. Pero minsan if you are, if you want to paint that way, no um, at the last you hold it this way, no? and sometimes you apply the pigment with a little bit of twirl, no? kasi para na ano, you're able to spread the pigment around. Kung may plano kayo sa isip nyo, kung gusto nyo gawing parang well-planned yung work nyo, you can do sketches first before you paint. No? Tulad na ginawa natin, nag-sketch tayo bago pininta. Or you can go straight ahead without thinking, without planning. Uh, it depends. No? Like I said, you paint, you work according to who you are.